nakita kong fruit stall na pinagmamay-ari ni nanay. Sa may labas lang ng Center Point, kaya inalok ko siya na mag-interview sa akin. And thank you. At pinaunlakan niya ako mag-interview sa kanya kahit sobrang busy niya po. So ayun nga, pinakilala ko nga ang ating YouTube channel sa kanya na may pinakita ako sa kanya na sticker ng Pinoy Love YouTube channel. Opo. Opo. Yan, sinasabi si nanay. Tagalog. Yes po. Then, I will i-showcase ko lang po yung mga panindan mo. Yan. So, magandang hapon po. Ano pong name nyo po? Alona. Alona. So, ilang taon na po kayo? 56. 56. Wait lang, tuyok na lang po. 56 years po. So, nung pandemic po ba, ano pong ginawa niyo nung pandemic? Yung paninda niyo ba ay humina po? Wala. Hindi kami nagtinda. Ay, Kasi ano man, sabi nila, bawal. bawal. Oo. So, ngayon po, marami na pong namimili po. Minsan, hindi pareha. Paninda na. So, ano po yung pinaka maraming binili na prutas? Like, mangga ba yun? Mangga hinog, Mangga. manggang hinog, at saka grapes, apple, Anong ponkan, uri ng grapes na po yun? grapes seedless. Seedless. So, matamis Sa po totoo yan. lang, hindi ko talaga alam kung anong lasa talaga ng grapes na green. Kaya curious talaga ako. Kaya nagtanong na lang talaga ako kung anong lasa. Sa iba kami, iba-ibang may-ari. Sabi kasi nung isa dito is, presidente ka daw dito. Yung asawa ko. Sawa. Hi ka naman sa cameraman. Ha? Ganda niyo po. Hi naman. Na, Oh, may chicheria pala si ma'am. dagdag kita. Nagkakita. At saka mga tubig. Ano bang pangalan ng paninda niyo, store niyo po? May pangalan na po ba? Wala. Kasi hindi man pwede maglagay kami ng pangalan dito kasi man to, sidewalk. Sidewalk vendors. Sidewalk vendor. Actually, nagtitinda din ako ng prutas dati. Opo. Kasama ko po yung mama ko. Kaya, Saan? kahit saan kami nagtitinda ng prutas, naglalako lang. Huli-huli ng demolish. Takbo basta may demolish. May takbo. Naranasan din yun namin. So, pag ni Inday Sara, naging mayor siya ang naglagay sa amin dito. So safe Oo, na. kasi ang namin noon, ang kalaban namin noon yung may-ari ng Center Point. Ayaw nila na magtinda kami dito. Kasi sabi nila sa kanila daw. Tapos pinunta ng asawa ko si Inday Sara. Hinarap niya yung may-ari ng Center Point. Sinabihan niya na hindi yan sa inyo. Sa amin to, wala kaming maibigay na bigas sa kanila araw-araw. Hayaan nyo sila maninda. Basta may madaanan ang tao. Yun, kami dito ni Sir Bongo at saka si Inday Sara, Vice President. Siya ang naglagay sa amin dito. Pero mas madaanan po man ng tao. Malaki man, man ito, sinukat man to ng city engineer. Malaki. Malaki sa kabila, hindi talaga pwede daw sila kasi magipit na masyado. Masikip masyado yung Oo. daanan nila doon kaysa naman dito. Dito, malaki man. Kaya masyado. Yung New Year po ba, ano yung pinaka madaming bumili ng prutas? Mahina man, nung New Year ngayon, New Year. hindi siya gaano kalakas. Mahina. Lugi-lugi kami. Ay, sabihin yan. Malaki. Baka madaming, hindi ngayon, baka sa Oo. susunod. Kaya nga, hindi man pareha ang year. Ngayong nakaraan, mahina.
siguro sa hirap ng ano, ng buhay. Kunti Mataas lang din ang yung pera, presyo ng bilihin. mataas ang bilihin. Kaya, yun, hirap ang mga tao, kunti lang ang bilihin nila. At least hindi po kayo tumigil sa pagtitinda. Hindi, kasi dito namin kinuha lahat. Pag-aral sa mga bata, Ay, may apo po kayo? wala. Ala pa yung mga anak nyo? Nag-aaral pa. Aral pa. So, ano pong year nila? Ano, graduating na yung isa. Graduating sa college. College. Yung isa, ano, grade 9. Grade 9. Bunso. Oh. Yung ano nila, yung eldest ko, ano, nakatapos na. Dito lahat kinuha. Sana all. Pero anong klaseng watermelon to? Yung Seedless. seedless din. So, saan ba binibili? Sa bangkerohan Sa lahat ng bangkerohan. ano namin paninda. Bangkerohan mostly. Pero pag pumipili kayo ng prutas, tinitingnan nyo talaga baka bulok. Ganyan. Kasi minsan Minsan hindi ano, hindi maiwasan yung pag-open mo, maraming sira kagaya nito oh. kasi minsan sa Oo. bangkerohan sabihin nila na Oo. maganda yung prutas pero sa loob Yung Ewan. apple na noong nakaraang araw yung ano nakuha namin 20 pesos ang sira. lang. Pero binalikan nyo po ba yung supplier? Hindi man yan nila i-refund. Eh, Pwede. grabe naman. Pero ano man, parang ano yung asawa ko parang may close doon. So nirefund siya. Nirefundan yung 20 pesos. Oo, parang Oo, natakot nabalik sa siya. akin. Pero Nay, yung ponkan mostly bumibili yung mga bata. Sila talaga yung mga bata yung bumibili. Hindi, mga parents. Mga parents. Minsan lang din. yung mga bata. Yung binibili ka ng mga bata, yung grapes na nakaripak, Yung parang yung gano'n. 20. Parang Ripak ng ganyan. 20 pesos. 20 pesos Okay. yan. Ano naman yun? Ready to eat. Ready to eat. Ready to eat. Ito, ano ba lang presyo nito? 35 35 per kilo or 35 per pieces. one piece? Ito, 300 per kilo. 300 per kilo. Ito naman yung mga mangga. Yung mga, Mangga, 150. Minsan kasi tumaas, minsan bumaba. anong klaseng mangga yan? Cebu. Cebu. Di ba may ibang Cebu na yung green, yung color? Hindi man yung Cebu. Sanji. Sanji. Kasi may narinig ako na Cebu, green yung color. Sanji yung Sanji. Pero ganyan talaga yung tsura Ang niya. Cebu, yellow talaga. Yellow. May lemon pala si nanay. Lemon, meron. Ilan po? Presyo. 3,450. 3,450. Mahal naman yan sa loob. Tag 30 plus ang isa. Dito 20 lang. Minsan may pang lemonade. Pang lemonade. Marami mang magamitan dyan. Lemonade sa pagkain. Yung Pasosyal. ubo, yan ang ginagamot ko sa ubo namin. Tapos nilagyan ng honey. Yung parang honey lemon. Kaya honey talaga yung honey. So may nabibili din kayo ng mga honey. Pag may may mag-alok sa akin, makuha. So ayan po. May customer si nanay. Gamay lang kaayo. Hindi na paiko. 1-1 lang. Ay, sakayan o 50. Sabi na to, 5 ang 50. May nagpa-change. Cheers. Pa-change minsan. Pero mostly, estudyante yung bumibili dito. Ano, estudyante ang bumili, yung naka-repack lang na Ubos na yung Grapes. nakaripak na grapes mo. Mm. Oh,
Hindi ko naabutan. Kasagaran yung bibili na mga estudyante. Hindi ko naabutan. Masarap masyado Ay, hindi yan. ako nag-ipak kasi hindi man to pwede i-repack. Oo, malaki kasi masyado. Oo, mahal man. Wala namang stock na red seed ay, red. Red seed eye, tapos ito. Ito na lang ang kinuha namin para may maitinda. Parang imported siya, Ano no? man to, imported man talaga yan. Imported seed. Oo, ano man to, medicinal na grapes. Medicine, green grapes. Oo, green yung grapes. Sa juice, minsan. Ayan. Yung matamis may pagka maasim siya. Ay, dili siya maasim, matamis. Ba't parang maasim yun? So, ayun nga, pinatikim talaga ako ni nanay ng seedless grapes. Kasi curious talaga ako kung anong lasa. Then, binigyan niya ako bigla ng isang piraso. Yun. Lasa talaga siya. Wine. Sarap masyado. Wine grape talaga yung lasa niya. Yung Poncanta, 12 ata yun, no? Masyadong masarap talaga yung imported na seedless grapes. Green. Depende sa size. Pero ako bili. So, Bili ako ng ayun. Poncan. Kanina pa kasi ako tumitingin ng Poncan. Kaya, napabili na rin ako ng dalawa. Para sa kapatid Para may ko lang. makain din ako while nagpa-vlog. Minsan po ba umuulan, wala masyadong bumibili? Oh, pag umulan na, wala na talagang bibili. Tapos comment. Ano na, 120 de, 150, ay 100 de. As you can see guys, madami talaga. Mana, tapos tingnan mo. 48 de. Kaya mo, sir? Sige lang. Madami na bumibili kay Malakas yung Kahit kape, oh. malakas yung slice na mango, yung hilaw. Oo. May klase-klaseng hilaw na mango. Yung maliliit, tapos yung malalaki. Yung sibo na hilaw. May, alam mo yung karabaw nga. Karabaw yun. Yeah. Yan, ganyan. Sa bahay kasi namin may likod. Ganyan. Karabaw, mangga. Tapos may kabayo din. Pero matamis man yan, diba? Kabayo. Minsan lang kasi bumili ng kabayo. Matamis kasi. Sa ngayon na mahina. Mahina. Ano lang, kahit na kinikilo, mahina pa rin. Ang malakas yung slice. Slice, maraming magtanong dyan. Kasi hindi na po pwede mag-slice. Bakit po? Wala mang sa bahay, magluto, maghugas. Ako man, pag mag-slice pa ako dito, tapos maghugas, magluto sa bahay, maparalyze. Pagod. Pagod masyado, tulog. Ganyan talaga eh. Kailangan talaga kumayod para may pera. Kaysa naman kung hindi tayo wala tayong gagawin, wala din tayong pera. So kakayod ka talaga. Yung phone talaga yun. Sa YouTube, ipopost talaga sa YouTube to. After 2 weeks, Pinoy rap. Pinoy rap. Dalahin ko May lang. YouTube din sila. Ay, may FB. Pag 15. Ha? 15. Na-chins na ako sa'yo? Wah, So, ayun nga po. Siya, tambay. Nagchikahan naman kami ni Manang. Tapos, may nabanggit siya about sa ating Yung natulungan nila, channel. yan. Ano pa to, senior high. Yan ang pinanood ko. Akala ko, kasi nakita ko siya. Napanood ko man yan sa channel niya. Si Pinoy Rap. Pinoy rap. Minsan nilike ko nga yung Ngayon, ma-promote na talaga yung business mo, ma'am. Promote talaga. Mga
1 week, something ganyan, mga 1 week. Kasi, madami kasing binibideo. Iba-iba yung concept. So, yung concept ko is maghanap ng mga business, micro business. Tulad nyo po, na i-video ko daw, i-picture. Then, sila na yung mag-edit. Bakit sila? So, ito na nga, may explain nga ako kay Mana about sa pag-process nitong video kasi gusto niya talaga mag-promote yung business niya. Hindi business dito sa sidewalk. At sana tangkilikin po natin ang mini business ni Mana. Kasi sobrang sarap talaga ng prutas talaga. Yes, kasi kahit medyo may kamahalan, pwede man din itawad yung mga presyo na Encounter yan. ko kayo ng customer na medyo Mas galit. Galit. Ah. Palagi meron. Magalit pag mahal ang mangga. Ano ba sinasabi, Miss? Ano siya? Ang mahal, dollar kayo dito. Ganyan. Magalit sila ba? Galit. Pero hindi naman yun ang ano namin na magmahal talaga. Kasi inano namin sa kapital kung may maganansya kami no. Di talaga na maiwasan kasi tumataas yung Oo. bilihin natin. Minsan ang mangga, ang ano, yung puhunan umabot ng 120. So paano mo ibintahin? Di mo magbenta ka, magtubo ka ng ano, mga 30 or 40 kasi meron pang mga sira sa ilalim. Pag hindi ka magtubo ng ganyan kalaki, wala kang ano, ganansya. Wala kang ginansya. Minsan po ba may nagsasabi sa'yo na patawad ng presyo? Nagpatawad man ako kahit 2 pesos, 2 5 pesos. pesos, ganyan. Hindi man yan maiwasan sa customer. Maghingi man ng tawad. Sige lang, basta may ano pa, matira. Baka may May matira mabenta. pa sa akin. Oo, may mabenta din. May ibang videos dyan, aside dito, may joyride. Like, sumasakay sila ng jeep, tapos doon niya ruta, kahit anong ruta dito sa Davao, parang nalibot na ata yung lahat ng ruta dito sa Davao. Nakapunta man siguro siya dito. Sino? Ito, nakita ko, inano niya dito. Si Pero hindi ko siya nakita. Yung sticker na lang. babae. Babae siya. Ano lang sticker na ano dyan, na palikit. Oo. Babae siya yung ticket Ay, niya. babae. Babae ba yun? Hindi ko nakita kung sino ang naglagay. Basta nakita ko yung sticker niya. Mostly kasi sa correspondent namin is taga dito. Matina Crossing. Kasi dyan yung base niya. Yan man ako sa Arroyo. Oh. So saan? Yan, kay Lastima. Lastima. Lower Arroyo. Lower. Ko. Lower ka? Lower Arroyo. Mga correspondents ni Pinoy Rap is mostly mga Lower Arroyo. Madami kami doon. Minsan nga, nagpapa-event siya doon. Mga bata, sumasayaw, kumakanta. May sila, like, parang school of arts na pinatatakbo din ni May religion sila na ano. Ay, wala po. Like, talents lang, minsan sa education nila, tinutulungan. Minsan din sa kabuhayan din ng mga nandoon. Binabigyan sila ng pangkabuhayan. Ganyan. Yes po, tinutulungan sila. Yung dating walang kabuhayan, tulad ng mama ko, nabigyan siya ng trabaho. Dahil lang Oo. Anong trabaho? Vlogger din, minsan nagtututor. siya. Nagtututor din siya sa mga bata. Meron, yung ano gani, yung nagbenta ng saging. Nagalakad siya pero sige, nagaano ng cellphone. Bangon lang te. Bangon na to. Nag-vlog siya habang nagabinta ng saging. Baka kasama Lalaki? niyo, lalaki. Lalaki na, Yung, like, lalaki siya na, medyo may edad or bata. bata-bata pa yung nilagyan ganito yan na ano. Malaki yung lalagyan niya. Oo. Yung box code na white. Baka kapatid ko yun. Kapatid mo, Ah, naka-vlog man siya. nangapag din siya. Sila,
Kasi, team na kami ni Rob. Team na kami. Like, may iba-iba na kaming mga task na gagawin. Sila yung task nila is for, Wala na siya nagatinda. kasi yun na yung trabaho niya. Trabaho na. Oo. Cultural, something about sa culture sa Philippines. Yun yung task na binigay ni Rob sa kanya. Ano yung mga words like kilig, ano ba yung kilig? May ginagawa sila na ganyan ngayon. Iba-iba na kami nga task. Ito yung task ko. Sila, iba. Kasi mga teens about Kahit saan Philippines. Sila nagpunta. Hindi Yes, na nagbinta ng saging, no? Oo. Hindi ko na siya nakita. Doon man yung nagadaan sa amin. Oo. Baka nagadaan ka dyan sa amin. Yung naka-cyclone. Yan ang namin bahay. Siguro dyan. Yan sa papunta kay Raul. So may police station? Oo. Dyan. Dyan kami. Diyan ka nagadaan? Dyan kami nagadaan. Diyan man ako nagadaan. Diba may tindahan dyan? Yung, Doon. yung may tindahan. Oo. O, tapad kami ng bahay. Yung naka-cyclone sa akin. Doon. Pero, baka sa susunod, parang may gagawin na naman si Rob na event. Welcome kayo lahat. Lahat sa Taga-Arroyo. Mag-invite siya. Then, like, may pa-event, like, something entertainment lang. Entertainment. Saan nag-ano? Sa may Manggahan. Ay, doon? Manggahan. Manggahan talaga yung base namin. Doon kami minsan. Yung Halloween event, sa kanya din yun. Yung November, manata yun, November 1. May pa-Halloween event siya last time. So ngayon, sumasahod ka na sa kanya. Nagasahod ka na. Iba-iba kami ng sahod, depende sa, sa trabaho namin. Ganyan. Tulad nito, bago lang ako na hire. So, mga something 1.5 kada week. Every week magbibigay. Pero minsan may iba sa amin, like, 3 yung trabaho, vlog, may tutor, may iba ring trabaho, 6K kada week. Malaki na masyado. Kaya masyado. Vlog lang siya, tapos tutor. Yung yung nagbinta ko ng saging, kapatid mo yon, yung lalaki. Di ba may anak siya na, kinagat ng aso? Ay, hindi. Yung maliit pa, kinagat siya ng aso. Wait lang, parang iba. Parang iba. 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 Kasi nagtitinda yung kapatid ko ng banana Q din. Mga kapatid ko. Iba man yung sa kanya, pinaypay, yung turon. Nagtitinda din kami ng pinipay turon. Basta siya yung yung Kapatid niya or anak? Yung kinagat? anak niya. Anak. Siguro iba yun. Iba. Iba. Kasi, bata kasi yung mga kapatid ko. Ay, bata ka. Pero mostly dito sila Yung nagadaan. yung kinagat ng, yung nag-vlog na nagabinta ng ng turon. Baka kasama mo rin sila. Doon naman yun. Mostly may nagtitinda. Doon, mga prutas. Doon sila lahat. Galing sa amin sa may Manggahan. So, ayun nga po. So, Nay, thank you sa pag-participate sa interview and also like, share, and subscribe sa Pinoy Rap. And soon, promote namin yung tindan namin. Anyo. Pili lang, sir. Hello, 100, sir. 25. Kita nyo naman. Trusted siya ng mga suki niya dyan. Ayan. Marami naman yung mga customers niya. Kaya talaga yung mga bukas niya. Manang dito sa sidewalk sa Matina Crossing. Yung front lang talaga siya ng Center Point Matina Crossing. Harap lang talaga. Then, madadaanan mo po sila.
lamang ay sana bumili kayo ng prutas. At sure na sure ako, hindi kayo masisisi pag sa kanya kayo bumili. Hindi talo 100 sa. Dito na siya nagbitan sa At kitang-kita nyo naman sa panghuling customer na bumili ng kanyang mga mansanas is parang marami-rami yung binili. Talagang last hinaan sa pagbili ng prutas. Ako. Sige, Nay. Sige. Bye-bye. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.